Hello po, good day po. Welcome po sa YouTube channel ko. Sa video na to, i-unbox ko po yung M1 iPad Pro and Logitech Combo Touch. So, enjoy watching po. Speaker. Ay, mic ata. Okay. Tapos
iPad Pro net charging. 3. So ayun, na-install ko na yung tempered glass and camera protector. And gumagana naman yung accessories niya. Ngayon, susubukan ko naman i-connect yung mouse. So, tanong, pwede bang mag-connect ng mouse sa iPad? Yes po. Since iPadOS 13.4 ata yun, pwede na kayo mag-connect ng mouse. Ngayon, kung wired mouse meron kayo, kakailanganin nyo pa ng USB-C hub adapter para makonect yung wired or wireless mouse. Itong Logitech Pebble na mouse, may Bluetooth siya. So, pwede mo na siyang idiretso connect sa iPad nang hindi na kailangan ng adapter. O tanong, pwede bang mag-connect ng flash drive sa iPad? Pwede rin po. Kung traditional yung flash drive nyo, kailangan nyo ng adapter katulad ng sa mouse. Pero kung meron kayong Type-C na OTG like nitong SanDisk, pwede na siyang diretso. Regarding naman dito sa Logitech Combo Touch, ito yung pinili ko na casing na may keyboard dahil protected yung sides nung iPad compared dun sa Magic Keyboard na masyadong exposed yung gilid na baka matamaan at madent. Bukod pa dun, itong Logitech Combo Touch keyboard, meron siyang mga function row keys sa taas. Yung Magic Keyboard wala eh. Ang exposed lang na side dito yung sa taas eh. Pero patungan nyo ng Apple Pencil kung gumagamit kayo. So, ipapakita ko lang yung mga pwedeng gawin dito sa Logitech Combo Touch. Kasi nakalagay sa website, meron siyang 4 modes eh. Pag magta-type ka, or mag-sketch, pag magbabasa ka, or manonood ka. Tapos ito, wala siyang battery. Yung power source niya ay dun sa iPad. Yung Logitech K380 na gamit ko last time, di baterya siya. Ito hindi. Nagko-connect siya via dun sa smart connector ng iPad, yung 3 magnet sa likod. So, ayun yung Logitech Combo Touch. Merong model last year eh. Logitech Folio Touch yung name niya.
ang ano doon, medyo makapal siya tapos hindi natatanggal yung keyboard. Itong Logitech Combo Touch, mas manipis na siya ng onti doon and natatanggal yung keyboard niya. So ito no, yung augmented reality ng Magic Keyboard. Bago tong white Last year kasi black lang yung nalabas. Okay siya, maganda naman siya. Kaso yun nga lang, hindi ko trip na expose yung sides Kasi baka magka-dent. Tapos pag gagamitin mo yung iPad, tatanggalin mo lang siya dyan. Yung keyboard maiiwan sa lamesa mo. Ganun. Ayan siya. Tapos, ayan siya. Wala siyang function row sa taas. Pero yan, floating design yung Magic Keyboard ng gawa ng Apple So, ayun, depende na lang sa preference nyo. Di natin masabi dyan sa Magic Keyboard, may hawak mo siya, dumulas siya sa kamay mo, or pinatong mo siya somewhere, dumulas din doon, magkakadent yan, or mababasag yan. At least sa Combo Touch, protected siya. Typing experience, okay siya. Tsaka kita nyo naman, pag nagta-type ako, hindi gumagalaw yung stand sa likod. Steady lang siya. Kahit medyo matigas na yung pag-type ko sa keyboard. Salamat po sa panonood hanggang dulo. So kung may katanungan kayo, comment nyo lang sa baba or tweet nyo sa akin. Replyan ko yan pag free time ko. So ingat po tayo. Ingat kayo.